This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Today is September 24, 2020 at ang oras natin ay 9:10 in the evening. Okay, sa lahat ng ating mga inaabot ng ating live streaming, okay, good evening po sa Indoga Boss. Hello mga Kalab Lines. Siyempre, live po tayo sa BicolNet TV via Facebook Live and ang ating broadcast ay powered by StreamYard. Okay, so mga Kalab Lines, so yung mga nakikinig sa atin at nanonood, naka-view sa atin online ngayong gabi ay hey and good evening po sa Indo. Okay? And syempre, hello po sa ating mga online viewers at sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. Yung syempre yung mga nagpapaantok lang dyan. Okay? Medyo pagod kasi medyo mahaba yung ating trabaho ngayon. And nag-brown out pa sa ilang mga bahagi ng Legazpi City at wala pang tubig. At medyo nakakainis, ano? And buti na lang, may kuryente na. Okay? At sa mga nagre-relax lang dyan, tapos ko lang sa trabaho, gawaing bahay, naghugas ng plato, etc. Di ba? At sa lahat ng mga hopeless romantics natin, naman ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, welcome to our program, Love Lines Online. Okay? So, samahan po ninyo kami sa an hour of love talk, ang oras ng kwentuang pag-ibig, mga kwentong tago sa puso o simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances. Yan, syempre.
and while others are hoping for moments of love. Okay? O ano man ang inyong ginagawa, o ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan, syempre, at si Feb, si Coach Feb ay nandun pa, papatulog pa. Naiba yung sleeping patterns ng mga anak namin, yung kambal namin. And syempre, we are your love coach online. Okay? So, sa ating sponsors, okay, Win Credit Corporation, thank you very much po sa pagtitiwala. At syempre, yung New Evanes Educational Supply and General Merchandise. Thank you very much po sa pag-sponsor sa ating program, Love Lines Online. Siyempre, binabati ko lahat ng mga staff, no, ng Win Credit Corporation. Okay, siyempre sa pangunayan ng Managing Director, napakabait na Managing Director ng Win Credit Corporation, siyempre si Ma'am Robbie Ann de la Cruz. Okay, binabati ko rin siyempre Sir Alvin Perea, Sir Bong Perea, yan. Okay, at ang kanyang anak si Neo. Good evening, welcome to Love Lines. Salamat po sa makikinig. Okay, so bumati muna tayo sa ating mga ka-Love Lines na kasama natin sa oras na ito. Okay, syempre shout out ko lahat ng mga taga-Barangay Tamao yan. Nakikinig po ngayon si Cap Silvia del Agua na nanonood si Ma'am. Okay, Ma'am Cap, good evening po. Syempre, binabati ko lang, hello Ma'am Gina, kay Leek. Okay, and lahat ng teachers natin dyan sa Tamauyan Elementary School. Hello po. At ganun din ang aking pagbati ng good evening sa mga kaibigan natin sa Barangay Bunga. Yan. Siyempre sa panguna ng napakasipag at napakabait na Barangay Captain, si Barangay Captain Michael Minya. Yan. At ang council niya, siyempre. Lahat ng kaibigan natin dyan sa Barangay Bunga, nandyan, unang-una na, syempre si Mading Lol. And si Che, si Goldie Asul, si Joe Ramos, and si Ma'am Tess, yan, si Ma'am Gina. Okay, nandyan, nakikinig. And then syempre, si Ayen Nunez. At sa lahat ng mga nandyan, sa mga karatig barangay ng Northern Barangay, good evening po, welcome to Love Lines Online. Syempre, binabati din natin lahat ng mga nag-aabang sa atin tuwing alas 9 ng gabi, all over Bicol Region, sa Albay, Camal Sur, Cam Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, at siyempre yung mga cities ng Legazpi, ay nandiyan. Hi Sir Bong Perea, si Neo daw ito. Good evening Neo. Okay. Salamat sa panonood ng Love Lines Online. Basta nandiyan lagi yung daddy mo, katabi mo, at saka si mami mo. Okay. Tulad ng sinasabi natin, okay, lahat ng mga ka-Love Lines natin sa Legazpi City, Tabaco City, Ligao City, syempre dyan sa may pa ba ako nakalimutan, Masbate City and Sorsogon City. Yan. Good evening po. Welcome to Love Lines. Okay? So kahapon ay naging very light at napaka-interesting ng pinag-usapan natin. And syempre ngayon, iba na naman yung pag-uusapan natin. Makita natin dyan sa ating ticker, no? Nandyan sa screen natin. Okay? Yung pag-uusapan natin. So parang ito naman ay ibang klase naman, no? Ibang klase naman yung love notes sa pag-uusapan natin tonight. Okay? So, shout out ko rin lahat ng mga taga Catanduanes, Mama Day Icarano, Papa Jesse Icarano, sa Abundo family, syempre sa Tugano family. Good evening, okay, sa mga kaibigan natin dyan sa Birac, lalo dyan sa mga nakatutok sa Birac, Gugon, Catanduanes. Okay? And okay, nandito kasama natin sa watch party. Siyempre, okay, Nelly Tugano from Cainta is watching. Hi po, good evening po. And welcome to Love Lines. Okay. Okay, hinahanap niya siguro yung aking kapartner. Darating na yon. Nandyan siya. Medyo naalangan lang, ng konti. Anyway, she will be with us tonight. Ano? Okay, so lahat ng kaibigan natin na nagsa-celebrate ng kanilang birthday, happy birthday sa may mga kaarawan ngayong araw. And syempre, nandyan, nag-celebrate ng kanyang birthday si Auntie Nol. Okay, Auntie Nol, I know you're watching, tsaka sila Len. Happy birthday, Auntie Nol. Okay, welcome po, Sir Bong Perea. Thank you very much po, Sir Bong, ha. Okay,
Nelly Tugano, hello po dyan sa Kainta. Okay, Pading Reggie, belated happy birthday, Pading Reggie Ahero. Yan, kaibigan natin dyan sa Olad Bay, sa may Barangay Banyadero. Yan, ano natin yan, kaibigan natin yan. Kaklase natin at naging kasama natin yan sa, ayan, yan ay isang teacher din. Okay? And I know, naging principal yan si Sir Reggie. Matibay yan si Sir Reggie. Happy birthday, belated ha, pade. Okay, Miles Balaguer, hello po. Thank you for watching. Okay, ano ba yan, anak? I'm gonna say something to you. Ano? It's Auntie No's birthday. Yeah, I agree to that. and also. Opo, okay, anak ko po yan. Yeah, okay. See, later maybe ha, later. Okay, itong anak ko medyo nangungulit eh. Hindi pa kasi vlog. Call mommy. Okay, so yan, syempre, hello po, sa kapapasok po lang, mga ka-love lines na nandyan sa atin na nakaantabay. Okay, syempre, shout out ko kay Cynthia Barcenas, okay, Ninang Cynthia at Ninang Jude. Good evening po, Ivy. Kinakapatid na Ivy. Hoy, friend! Eds Barquilla! Best friend Eds! Malay na banggi. Siyempre, kay Pading Omar Barquilla. Yan. Okay, so may mga ano dyan, may mga pa-imprenta. Okay, tarpaulin or any printing job dyan. Kontakin nyo lang yan si Eds. Okay, yung kanilang print and cans na Grayscale. Okay, siningit ko boss na. Grayscale. Okay, yan. Mga printing jobs nyo and anything. IDs, yan, nandyan yan. Okay. Napaka-affordable lang. Okay, and syempre, okay, welcome, Pading Reggie, okay? Sir Marvin. Okay, welcome to the program. So sa mga gusto manalo ng cellphone load, worth 500 pesos, madali lang pong manalo. So manood lang po tayo ng ating programa and then share po natin ang Love Lines Online ngayon. At syempre iba pang mga programa ng BicolNet TV, mga gandang programang line-up ng BicolNet TV from 6 a.m. to 12 midnight. Yan ang natin. So una i-like and i-follow ang page natin and then share ang video at mag-comment ng exclamation point notify. Yan, para ma-qualify po tayo. Okay, nandito na si Coach Peb. Ay, salamat. Okay. So, syempre, shout out ko at binabati ko ang mga teachers ng Ibalon Central School. Okay. Happy birthday, Car Charles. Okay, si Manay Charles, happy birthday. Ma'am Eve Golyo, good evening po. Lagi na nanonood sa atin si Ma'am Eve Golyo. Okay, and Hi. Yeah. Okay, wag mo lang pansinin yung pag-iyak. Okay lang yan. Hindi pwede. Hindi pwede daw. Siyempre, shout out tayo kay kila Shayan Ayan ng Katanduanes. So, Ayan. Okay, Ayan, teacher Ayan. Dayan. Yeah, Dayan. Teacher Aileen, Amor, Ate Melody. Yan, narinig niyo yun? Yeah, I'll be right back. Okay, so mga ka-love lines, di ba? Minsan kahit anong effort natin, minsan parang nasosobrahan, di ba? Na to the point na imbes na mapansin tayo or ma-appreciate tayo ng mga taong minamahal or nagugustuhan natin, minsan parang nangyayari na turn off sila sa atin dahil sa siguro sobrang angas natin, medyo nasosobrahan yung ating mga effort, para sa pagpapansin sa mga taong nagustuhan natin. Hi, Ma'am Sylvia Barcelon. Hello po sa lahat ng teachers, sabi ni Ma'am Sylvia, lahat ng teachers ng Bunga Elementary School. Siyempre, sa kanilang principal, okay. Hi, Ma'am, principal ng Bunga, si Ma'am, mahirap pag nakalala. Ma'am principal, mamaya maalala ko. Sorry, Ma'am, na medyo hindi ako nakakapag-isip. Hindi ko pa nakikita dito si Coach Per. Anyway, so mamaya babayin ka na, Ma'am. Ayan, siyempre, si Ma'am Belga. Ayan, Ma'am Belga o Bunga Elementary School Principal ng Bunga. Shoutout po kita. And siyempre, kay si Ma'am Kla, ang aming accountant sa DepEd Legazpi City,
lagi din ano sa atin, antabay. Okay, baka gusto mag-guess ni Al yan. Sabi ni Mama Day. Ah, tapos na Mama Day, nag-guess na yan. Alam mo, minsan talaga gano'n, no? Yung imbes na mapansin tayo ng ating mga ng mga ating napupusuan, yung nagugustuhan natin, yung crush natin, yung pinapakyutan natin, parang bumabaliktad, sumasablay tayo dahil nasasobrahan tayo ng pagpapakyut, no? Minsan, gwapo naman, may talent, okay? Kumbaga, may looks talaga, okay? Magandang magporma. And kaya lang, dahil sa nasasobrahan yung confidence, no? Yung confidence level ng ilang mga ka-love lines natin, sumasablay. Di ba? Minsan kasi yung mga babae, di ba? Yung mga babae, hindi naman sila nai-impress sa mga sobrang pagyayabang, di ba? Kapag medyo mayabang na, parang turn off na sila. Yung mga good qualities mo, kahit hindi naman sinasadya yung parang pagiging maangas o pagiging mayabang mo, ay nami-misinterpret yun ng ating mga kalablas. Lalo na yung mga babaeng nagugustuhan niya, di ba? Kung lalaki ka naman at may sobrang magaslaw yung ating puso, okay, nagpapakit sa akin, di ba? Minsan maganda. Nataturn up din naman tayo, di ba? So, ganyan, no? Ganyan yung mga, yung kwento ng ating ka-love lines ngayon, ano? So, sa totoo lang, ay, minsan, di ba, isasabi natin, laging nababasted. Bakit ba nababasted ang isang suitor o yun ang liligaw? Bakit ba nababasted? Okay? So you can comment yung answer nyo. Ano ba yung mga usualing dahilan kung bakit nababasted ang isang lalaki? Di ba? Okay, yung pag-usapan natin yung, maliban siyempre yung two-timer o halimbawa, ganon. Okay? So maliban doon, no? Minsan siguro kahit sobrang, okay, sobrang gwapo or yung kumbaga lovable ka naman. Kumbaga ang iyong looks ay talaga namang kapansin-pansin o nag-stand out talaga, 'di ba? Pero bakit ganoon? Sablay pa rin, no? Pero don't worry, don't worry kasi hindi naman lagi hindi pa huli ang lahat. And there will always be someone na para talaga sa iyo. Siguro you just have to adjust, no? Kung ganito ka mga ka-love lines, so medyo lagi kang busted sa mga nililigawan mo. Siguro sa 10 niligawan mo, ay 8 busted ka or 9 pa nga. At ngayon, wino-workout mo pa yung pang-10, di ba? So, sa ganyan, ewan ko, si Pading Omar, baka alam ni Pading Omar ang dahilan kung bakit na mabusted ang mga ilang mga boys pag pumaporma, di ba? So, pag ganyan na mabusted ka, siguro magtanong ka sa sarili mo, self-check ka. Baka naman, So, yung mga, tulad ng kwento yung love notes ng ating love note sender ngayon ay baka ganun din ng mo. Okay? So, siguro, kung ano yung parang napapansin mong hindi maganda sa'yo, or kung ikaw ay ganito, parang, ano ba yan? Lahat ng niligawan ko, binastad ako. Gwapo naman ako, mabait naman ako. Lovable naman, di ba? Very approachable naman. Parang ganyan. Pero at the end, ginawa mo na lahat ng effort. Bakit? Busted pa rin ako. Okay? So, yun, So, may mga dahilan yan. Okay? Yan yung parang ganyan yung kwento, ng ating ka-love lines na nag-share ng kanyang story sa atin, okay, ngayong gabi. Okay, so, yan, babasahin yan, siyempre, later, okay, ni Coach Peb, okay? At siyempre, shout out ko rin yung mga nakatutok sa atin sa Calamba, Laguna, kay Jenny and Randy Samaniego and Jenny San Pedro, Jerson San Pedro, yan, okay, hello po, and shout out ko rin sa pamangking ko dyan sa Canlubang, Laguna, si Darwin Garcia, yan, okay, Darwin, yung mga t-shirt, yung mga nag-order sa'yo, okay, pinaword ko na. Tulong ko yan sa'yo. Anyway, so yan, mga kalabdan, syempre, binabati ko rin si Boss Carlo Brero, yan, napaka galing, napakasipag na principal ng Bangkaluhan. Syempre, kaibigan din natin
si Attorney Ryan. Siguro na-miss nyo sila, wala sila atang Eduk Aksyon. So tomorrow, sigurado makikita nyo at marinig. Okay, so sa ating pagbabalik, mga kaibigan, mga ka-love lines, isa na namang love knows ang bibigyan natin ng daan. Okay? Please stay tuned. Huwag po kayong alis dyan. Relax na kayo dyan. Magbabalik po kami after this commercial break. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Pabibo sa love. Pwede kaya? Nasobrahan ata ako sa self-confidence. Busted ako lagi eh. Oo, as in lagi. Akalain nyo, sa 10, oo, no kidding. Siya mang nagsabi, let's be friends. Hinigay ko na lahat ng best ko, tapos friends lang. Ano yun? Nakakatawa, no? Oo. Sa sobrang tuwa, nanghihina pati tuhod ko. Magaling ako, gwapo, at syempre, ako yung laging may I can, I will sa klase. Malapit na ako gumraduate sa college at pwede na ako magka-girlfriend. Nakakainis lang kasi lagi akong busted. Sayang yung effort ko. Effort. Plural yun ako pa. Minsan, I'm trying to examine myself. Where did I go wrong? I must said or acted. Tagalog na lang. Di ko masabi. Baka maunahan niyo pa ako. Oo, pabibo ako. Parang ang dating ko sobrang hiyabang na daw. Sabi ng iba,
Yun ang problema ko, ma'am, sir. Paano ko tatapyasin o babawasan ang pagiging totoy bibo ko? Parang nakaka-offend kung kayabangan ang makita nila sa akin. Hindi yung kamaginoohan ko. Please help. I'll consider your advice as the best shot of all. Nakapag-grammar ko po. Anyway, more power sa program. God bless. Ang iyong ka-love line, Totoy Bibo. Napaka-interesting naman ng yung ng iyong Love notes. love notes. Napakahirap, no? Sobrang hirap. Yung pawisan nga ako, grabe. Parang Nag-graduate ka na, wala ka grabe pang ang girlfriend. problema mo. Anyway, syempre, Totoy Bibo, kahit na light lang itong bibigandaan natin yan dito sa Love Lines Online, okay? So, salamat una sa pagtitiwala mo sa amin, no? Kay Coach Pev, sa akin, Coach Alan, na i-share mo at ibahagi mo yung love notes para sa ating mga ka-love line. So, thank you nga, kasi at least hindi tayo na stereotype na puro malungkot, no, seryoso, di ba? At least may mga lighter na mga love na sabihin. Kaya thank you thank you. And alam mo, Totoy Bibo, ang masasabi ko sa iyo, ganun talaga ang courtship, no? Ganun talaga ang panliligaw. Kung nagkataon talaga sa iyo na lagi ka nababaste, sabi mo naka-9 ka na, ito siguro ang pang-10, nanganganib ka pa. Okay, lang yan, it's natural, no? Pero tulad ng binabanggit natin, siguro it's time for you, no? Kasi ang 9 or 10, it's not hindi ang konti. Ang hilig mo bilang kasi. Ang dami niyan. Baka babayaro ka din. So siguro, kailangan mo lang din ng, parang self-check, no? Kung merong live check sa mga government officials, tinatanggal na nga ng ombudsman, meron din tayong parang self-check for courtship, di ba? Ibig sabihin, baka sa mga effort na ginagawa mo ay baka may sobra, okay naman ang iyong mga actions ay may misinterpret na imbes na maging pogi points ay nagiging opposite o kaya yung parang nagiging yabang points. And usually, turn off talaga yan sa mga chicks. Chicks pati, sorry, sa mga babae, di ba? Turn off talaga yan. And then naalala ko lang kasi yung kanta, rap ni Andre. Diba? Turn off talaga yun sa mga sa mga babae na pag nayayabang. Maliban nila talaga iba yung yabang na Robin Padilla, no? Iba naman yung yabang na pa-cute, no? Kaya medyo nagkakaroon dyan ng iba kasi may gusto talaga yung parang brusco, di ba? Pero iba naman yung papansin siguro. Baka naman Totoy Bibo, nasa sobrang pagpapabibo or pagpapansin ng content. So, i-balance mo lang, no? Hanga kasi buti ka nga may talent ka magaling ka, kumanta, siguro magaling ka pang sumayaw. And sabi mo nga, di ba, gwapo ka naman. Ako nga, di ba? Hindi wala akong talent na kaya, hindi ako kumanta di ba? Tingnan mo naman, di ba? Meron akong Coach Pep. Ibig kong sabihin, meron ka ng dating edge, konting lang. Hindi mo na kailangan sobrang effort, di ba? So siguro, palitan mo naman yung style mo, Totoy Bibo, siguro this time, Totoy Pino naman. Totoy Pino. Hindi, siguro this time, medyo, subtle naman ng konti ang style na gawin mo, di ba? So, tingnan mo, baka may pagkakaiba yan. And, tingin ko kasi, kapag tawag dyan, medyo, nakakasampo ka na. Okay, 10. Imagine. Ako ba kulang pa daw yan. Sabi niya, kulang pa daw. Grabe ka Hindi naman. Yung mga siguro lang, wala talagang yung basad na natural death, ganun lang. Pero nakakain naman talaga kasi sabihin sa'yo, let's be friends. Nakakainis naman. Let's be friends. Ano ba? Friendzone. Ano ba yung ilang mga roses na may binigay ko sa'yo? Sayang yung mga bili mo. Baka nag-share ka pa ng load, di ba? Hindi, no kidding. Pero part yun ng pangliligaw. Kasi may emotional investment dyan. Yan kasi natawag na pagtsatsaga.
diyan ka tinitignan, di ba? Lalo kung Sinusukat. ihingi mo pa yung yung pambigay mo sa, niligawan mo, yung pa sa nanay mo. May budget. O syempre, hingin mo naman lang yan. May quarantine ngayon, di ba? Diba? Meron ka Kung nag-aaral sobra-sobra ka pa, dyan. di ba? Hingin mo Oo. talaga yan. So, Isang taon na maswerte lang, may size ka dyan. Maswerte ka kasi supportive ang mga magulang pagka Oo, ganyan, very di good ba? naman. So, may kakilala ko yan, si Ma'am, okay yan, si Ma'am na Gina. Very supportive yan sa mga anak. Hi, Ma'am Gina, good evening. O, syempre, gano'n, balikan ko yung sasabi ko sa'yo, Totoy Bibo, So, baka naman, sobrahan ka. So, cultivate sa atin, okay? And, kung ano yung mga inaayawan sa'yo, kung bakit ka nababasted, do the opposite this time. Okay? Wag lang So, sobra. Oo, di ba? And for sure, it will give you a positive result dahil ibang style naman. Sige, ano ba yung style na yun? Sige nga. Ako sa style Bring ko, it on. ako halimbawa, kung ikaw ay sobrang talkative, lagi ka na lang nagsasalita, hindi na nakakapagsalita yung mga Halimbawa, siguro yung, ganito. di ba? Yung tawag yan yung girl Halimbawa, sa'yo. siguro. Eh, syempre, parang ikaw na lang lagi yung bida. Sambalan ko. Halimbawa, hindi na ako salita. Uy, ang ganda ng book mo. Parang sobrang nagparibad ka ba? Siguro, bago yung shampoo mo, no? Ang ganda yung damit mo, lahat na lang pinuri mo, no? Oo. Tapos di mo na siya pinagsalita. Ay, Yan, parang sinabi mo. Yan, ganyan. Parang sobra-sobra ng masyadong mabulaklak yung sinabi mo. Yun pala, Mm. doon sa 10 sinabi mo, 2 yung tama. Oo. Parang offensive naman talaga yun. At saka kasi dapat alamin mo rin yung interest nung kasama. Good evening, Ma'am Gina. Okay, yun, kumbaga, dapat alamin mo rin yung yung interest nung nililigawan mo, kaya nung nagugustuhan mo, para doon kayo mag-usap. Hindi yung puro na lang sa'yo. Anyway, di ba? Hindi naman tungkol sa'yo yun, di ba? Ang maganda kasing courtship, alam mo, yung courtship na you establish it with Friendship. communication, open communication. Yeah, Mas okay. maganda nga yung talagang gustong-gusto mo yung babae, tapos yung katulad nung parang kahapon, di ba? Hindi lang ewan ko kahapon ba yun, yung tolpe. Ang ganda ng ganun, tapos biglang makakapag-open ka Oo, yung doon sa guilt. girl, tapos then nagulat ka na the same pala yung feeling sa'yo doon. ganun. Di ba maganda yun? So, ganun din, sa'yo naman, Totoy Bibo, kumbaga, discuss something that's common, no? And kung mahilig siya sa, Sa bulaklak. Sa hindi. plants. Sa, ano ba yung Korean novela ba yun? Oo. Sure, di ba? And then, kung may konting alam ko sa Netflix, Halimbawa, Netflix, di ba? sige, may bagong Instagram ngayon, mo rin bagong siya, pelikula ngayon sa oo. Hindi yung alam mo, kung sino man yan, di ba? Alam mo, sa school kanina, medyo Galing-galing ko, Tapos tawag nakaalam ko, galing ganito, ko, ganyan. nakasagot ako. Alam mo yung, yung mga kasama ko sa online class, nga, sa akin. Sino ba naman yung matutuwa sa inyan, di ba? 100 ako, perfect 100 ako. yung pakialam ko, 100 ka. Di ba? Yung gusto kong pag-usapan natin, ayaw mo. Di ba? Tapos, di ba, baka paulit-ulit din yung ginawa mo. Kung yung kinuwento mo kahapon, yun na naman yung pag-usapan natin ngayon, di ba? Okay, maglabas ka pa ng, ng album. Di ba? Picture. Ito yung nanay ko. Na binibigyan ka ng Awards. Di ba? stage, Pinakita diba? mo pa yung certificate, medals, etc. Dala-dala mo araw-araw. Matuwa kaya. Matuwa kaya yun, Matuwa kaya diba? sila niyan. Okay, tama-tama. Yung online ngayon, di ba? Sabi ni Tawag-tawag. Ilang Cynthia. Ano sabi niya? Correct ko po, Sir Al. Mga ganyan siguro ginawa mo kay Pep. Pwede din lang. Kaya ako tumawid dagat pa ako. Grabe effort ko. Ikaw, nandyan lang online pa eh. Diba, papalpa ka pa ba niyan? Tsaka tipid ngayon manligo, online. Oo, diba, online. Diba? Yung mga love news, pag di mo alam, kumopya ka sa Google, di ba? Kung nakatuto ka sa amin, nakatuto ka kay Coach Pep kahapon. Anyway, I'm just trying to be light on this. And alam ko naman, hindi naman taga masyadong problema to. Hindi ko alam kung bakit. Alam ko naman kung bakit sinunat. Gusto mo mag-share talaga. Umiyak Pero, yan si Bahala. Totoy Bibo, alam ko natatawa ka ngayon. Pero kung natatawa ka talaga ngayon, that means na tinatamaan ka sa sinasabi ko. Tsaka ni Coach Pep, di ba? So, konting lang. Adjust lang ng personality natin, di ba? Dapat cool. Huwag naman ganun. Yung cool na ibig sabihin na kahit under pressure. Sige nga, define mo yung cool. Ako, di ba? Kahit ang daming mga
kasong inaasikaso ni Attorney Ryan eh. Cool na cool yan eh. Yan, di ba? Kaya nga sa one time sa post niya, sabi niya, appeal daw yung tungkol sa appeal. Pero ang sasabi ko naman na appeal talaga, I know what is he meant by dun sa post niya. Sabi ko lang, yung appeal yan talaga hindi nawawala. Kasi very cool si si Attorney Ryan. Haba ng hair ni attorney. Oo, attorney Okay, pag napirma mo ko ng clearance ha. Joke lang yun, Attorney Ryan. Okay, going back to Totoy Bibo. So, Totoy Bibo kumbaga, ang dapat mong gawin ay siguro try to read something about courtship. Baka naman you need to adjust your style ng panliligaw. Ganito kasi yun. I-adjust mo yung style mo ng panliligaw mo sa babaeng niligawan mo. Kung medyo modern, i-adjust mo sa pagka-modern. Kung medyo panahon pa ni lola mo, di puntahan mo sa bahay. Yeah, no. Kahit parang actually, tingin ko, mag-effort ka. it's not about the question of being modern or what, diba? No? Or siguro yung ano lang. Maganda yun, respect kasi yung yun. That's respect. Yung, yeah, tama. That's good. Kasi yung pagpunta sa bahay is that dapat ginagawa natin yan. Ay ngayon, bawal ka pa sa bahay. Bawal pa, quarantine pa. So, Okay, basta baka alamin mo lang yung mga no. gusto niya. Di ba may Facebook naman siya sigurado yan. Tama. Siguro ngayon, tingnan mo yung mga ano niya, makapost niya or tama. makikita mo naman yung kaibiganan mo din para malaman mo yung mga gusto niya. Ayun na, kung medyo nayayabangan sa'yo, maka-block ka pa. Pero alam mo, may mga babae na gusto na yung medyo ganun. Oo nga, meron nga. Pero pag hindi ka na, 10 niligawan mo, wala pa din yung gusto yung gali mo, next ka na lang. Oo, kasi baka hindi naman talaga yung para sa'yo. Tama. So, kumbaga, ngayon dapat maging creative ka sa panliligaw kasi medyo walang di ba? Wala tayong face to face na ligawan. Okay, ibig sabihin, hindi ka makadalaw. Pumunta ka na sa ilang taong ka na, di ba naka-quarantine sa bahay niyo? Dapat hindi ka makadalaw kung talagang welcome ka sa bahay nun, di ba? So, yun nga lang, limited. Kasi pag mainstay ka na, medyo siguro kasi Totoy Bibo yung parang pagpasok pa lang ng classroom, parang hinahangin na yung bubong ng klase, no? Sobrang yabang. Siguro alam ng campus talagang mayabang ka, no? Mas mahirap kapag umupo ka, maalis sila. Oo. Ba, hindi naman sana ganun si Totoy. Hindi naman sana. Alam ko, hindi naman ganun. Kasi wala naman sa kwento niya yan. Pero, salamat, Totoy Bibo. Nakatulong ba kami? Na-enjoy kami. Hindi, just And ang mga ka-love lines natin, na naka-station sa atin, medyo natatawa talaga sila sa kwento mo, no? And Ninang Cynthia, hindi ganun talaga. Si dyan, si Ivy. Ives, may tanong ka ba? Meron Kuya daw. Alan? Anyway, so, yan, okay. Salamat, Totoy Bibo, for trusting the program and for sharing your story with us dito sa Love Lines Online. And we're just so glad na, kumbaga, nagkaroon kami ng appeal sa'yo na ibahagi mo yung kwento mo. Medyo nakakatawa yung kwento mo, no? Thank you daw. Sobrang madami akong natutunan sa'yo. Tawag-tawa ako. Okay, so, kumbaga, Totoy Bibo, kailangan, huwag kang panghinaan ng loob. Ano pa lang naman? Meron pang Tsaka bata ka pa. what's another 10? 10 pala. Okay, so di ba? Pwede pa. Bata pa naman. And you'll go mature and then in the process, makikita mo rin yan. Tsaka siguro medyo mababago mo din pa yun. naman ngayon kasi very late pa naman. Hindi pa naman napapanahon talaga yung serious relationship. Pero I like your story. Kaya me too. Nakaka-aliw. And you give siguro reason to laugh sa mga ka-love lines natin tonight. No? Not to laugh na pagtawanan, hindi. Yung mga eksenang parang pinapakita mo dun sa love notes mo, di ba? And meron ka pang pag-grammar na lang. Okay lang yan, di ba? So, binanggit mo nga yan. Okay lang yan. Ganun talaga. Okay? So, thank you very much sa mga ka-love lines natin dyan na nakatutok sa atin. Baka mga love notes. gusto nyo rin na magbahagi. Okay Kahit lang yan. No? You can always share your love notes with us. Basta pag wala kaming binasang love notes, ibig sabihin wala kaming Walang natanggap. sulat. Pero medyo meron pa naman. Kaya minsan pag, meron wala pa ba? And kung wala Pero meron talaga, tayo bukas. wala talaga. Mahirap yun, di ba? So, thank you sa mga nag-share ng love. Pero pinagpapuyatan talaga kasi namin. Wow. Kasi paano pa lang isisingit yan sa day namin. Parang gano'n. Pero just good thing na medyo
very interesting, kaya medyo rin madaling isulat yung mga kwento niya. Na syempre sa amin naman, sa part naman we should make it more appealing din, no? Na hindi yung mismong the way you narrate it, no? Medyo may konting ano lang kami na twist ng konti. But anyway, that's part of the show, no? Totoy Bibo, and we are happy and we're thank you. Ha? Masaya daw siya. Okay, so syempre, itong kantang to ay para sa iyo. At para sa mga Sa katulad mo din. Di ba? Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mapabalikan. Pinagtagpo, ngunit di tinadana. Gusto natin na hindi sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mapabalikan. Pinagtagpo, ngunit di tinadana. Gusto natin na hindi sa isa't isa. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Hanggang dito na lang tayo.
ay nagtagpo. Ngunit hindi tinadana, ang puso natin ay hindi. Sa isa't isa. Ayan, okay. That goes for you, Totoy Bibo. Ha? Salamat. At syempre sa lahat ng mga kasama natin tonight ay para sa inyo. Medyo, ano yan, light track ba yan? Masaya. Oo, yan. Pero, bagay yan sa'yo. Maraming salamat. Okay, syempre, bago tayo magpaalam, shoutout ko. Una-una gusto ko magpasalamat doon sa Liberty Insurance Corporation sa pagbibigay niya ng reams of A4 coupon band for Tamoyan Elementary School. Salamat po sa pagpili sa amin. And syempre, sa Civil Service Commission Albay Field Office na napili din ng aming paaralan, na Tamoyan Elementary School. I think it's EM's another school, para sa kanilang Adapt School program. Thank you very much po. September 29, 9 a.m. pupunta po kami dyan para i-receive po. Salamat po ha. At syempre, yung mga kahapon, hindi namin nakita kasi date na namin nabasa doon sa okay? Sa lahat ng mga, mga ALS personnel ng Legazpi City Division, yung mga taga-ALS, shoutout ko po yan, Siyempre si Karen Nahero, okay, hello, ating mga kasama ni Karen dyan sa si Sir Glenn Nation, yung PSPS and in charge of the division. Si Mark Murillo, siyempre, sabi yung pinakamagaling na IT dyan, di ba? Si Sir Mark Murillo. Hi Sir Glenn, hi Ma'am Karen. Sa lahat po natin hello po. At siyempre, kay Auntie Lourdes Balmaceda sa Cruz Narigas, Quezon City, Auntie Yundi, thank you so much kagabi. At Ma'am Cecil Dote. Yeah po, Ma'am Cecil. And hindi ko alam kung tamang pagbasa ko. Mayors, Mayor? Si Mayors, okay? Si Mayors, Mayors. sa kanya, then sabi niya, shoutout ko si Elnie. Elnie, Beth and Elnie, and Adrian Abanyo, Dawini Kiki Kadag. Kadag, okay. Sir Antonin, ang sabi niya, kapalit ko hata yun, Nikki, Sir Anton daw eh. Kadag, sabi niya. Okay, Alan, ano natin eh. Okay, si Ton is my brother. Okay, siyempre, Nang Amaro, and siyempre, si Ninang Cynthia Bercel. So, paano yan, Nang? Baka malaman nila kasi sinalagay mo dyan sa message. Naka-live yan. Anyway, hindi naman nila malaman kung sa'yo na yun. At kay Ninong Jude na yun, kwentong pinag-uusapan natin. Pero alam ko ang love story yun and gusto ko rin talagang i-feature yan dito or share din natin yan. Kasi very inspiring ang kwento ninyo ni Hi, Neri Insan ko. Opo, nabati natin. Siyempre, yes, of course. Sino yung batiin natin? yung kahapon, di ba, na di natin Okay, siyempre, si, Auntie Nol, happy birthday ulit. Ma'am Lenny Abundayanan. Oo. Siyempre, yung mga OKR, yan pala, Myers, Nipas, Nasedal, okay. Salamat sa Mayors. Siyempre, pag nanood, sabi, shout out nga siya niya kay Elnie and kay Adrian Abanyo. Salamat po. Salamat. Okay. And then, siyempre, kay Kap Silvia ng Dalagwa ng Tamaoyan. Thank you very much po. And sa lahat ng mga nakasama natin tonight, sa mga humabol, pumasok, kay mga kaibigan natin dyan sa Diet Camarines Norte, okay, yung mga napadaan dyan sa ating programa, nakatingin, okay? And syempre yung sponsors natin, di ba? Mama Day, Papa Jess. So, Reggie, pakigreet daw ang asawa niya, si Mean and two kids, Renzo and Rian. Oy, okay, hello, gising pa sila. And siguro may assignment dyan sa online. Alam mo, mga St. Agnes, nag-aaral yung mga anak ni Paning Reggie. So, syempre, sa sponsor natin, sa Love Lines Online na sponsor, syempre, binabati ko dyan. Okay, Win Credit Corporation, salamat po, And New Evanes. Ma'am Robbie Ann de la Cruz. Okay, syempre, New Evanes.
School supply, And educational supply, sorry. General merchandise kay Ma'am Rain Noso. Okay, hi Yes, ma'am, thank good you so evening po. much sa tiwala po. Wala po, opo. Siyempre, okay, Kagawad Makam. Yes, Ng po. barangay mag-meet shop dito sa Kagawad. And then, of course, siyempre si binabati ko din, shoutout ko kay Brother Lawrence Beltran. Okay, Yes. mabait na tao yan. Napaka, yan, matulungin na tao. Mm-mm. Sir Lau, good evening po. Okay, and syempre, sa mga lahat ng naging bahagi at naging kasama natin for an hour of Love Talks, usaping pag-ibig, at nandiyan kayo lagi. Syempre, maraming salamat sa patuloy niyo na pagsuporta. See you again tomorrow. Syempre, kami uli ang inyong Love Coach Online. Ako si Coach Alan. And I'm Coach Feb. Saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's all worth it. Good night, good night, everyone. God bless. And syempre, Jesus loves Jesus us. loves Okay. us. See you again tomorrow. Yes po. Bye-bye po. Bye-bye po. Ito pala yung hello sa sign language. Hello hata pala. Hello pa yan. Pagbabay ka na. Paano ba pagsalamat? Anyway, magkalala natin yan, Coach Pep. Kung paano yung mga sign language. Okay? Parang salamat talaga. Ganun Si natin Manny salamat. Charles, magaling yan. Ganun salamat. Oo, parang ganun. Bye-bye. Salamat, mga ka-love lines. Ano ba yung ang sayo? Ang yung sayo? Hindi ko alam Ano ba yun. yun? Hindi ko alam, Ton. I love you ata yan, di ba? Hindi. Ay, hindi ba? Ano ba yun? Sige. Bye-bye po. Okay po, Good night. maraming Good night, salamat. everyone. See you Salamat. tomorrow nights, 9 p.m. to 10 p.m. Love Lines Online. Bye-bye. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. G-Bros Construction and Supply. G-Bros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. G-Bros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.